Sa nakaraan nating video ay natapos tayo kung saan sa gitna ng mainit na usapan sa pagitan nila Chinyan at ng makapangyarihang Empress ay biglang nakisali si Heaven Shattering Martial Monarch at sinabi nito na wala naman pala dapat na ipag-alala ang ating bida gayong kung parehas lamang sila ng level ng Tribulation of Three Lifetimes ay kayang kaya iyon na labanan ng ating bida. Subalit sa kanyang sinabi ay mabilis na hindi sumang-ayon si Empress Fayo dahil hindi lamang ang nakaraang buhay niya ang makakalaban ng ating bida sa tribulation of three lifetimes kundi pati na rin ang dalawa pang natitira. Bukod pa dyan ay mas lalo pang tumindi ang kanilang sitwasyon dahil ang dalawang natitirang tribulation of three lifetimes niya ay hindi kagaya ng nakaharap ng ating bida na kaparehas lamang niya ng level bagkus nagtataglay ang dalawa ng level na higit sa martial god realm sa makatuwid ang makakaharap ng ating bida sa Kanglan Continent sa oras na umangat na siya sa Martial God Realm Expert ay mga Immortal Realm Expert o higit pa. Nang marinig ni Chin yan ang sinabi ni Empress Feiyu ay mabilis na nanlaki ang kanyang mata sa sobrang pagkabigla gayong kahit balik-balik terin man nila ang sitwasyon ay siguradong hindi niya kakayanin na kalabanan ang mga nilalang na may lakas ng Immortal Realm. Habang gulat na gulat ang ating bida ay biglang sumingit si Heavenly Lord at nagtanong kung ano na ngayon ang kanilang plano gayong hindi pala ang South Heaven Gate ang pinakamahirap nilang kalaban kundi ang Tribulation of Three Lifetimes ni Empress Fei Yu. Sa tanong ng Heavenly Lord ay mabilis naman na sumagot si Empress Feiyu at mariin niyang sinabi na sa kasalukuyan ay wala pa siyang ideya sa kadahilan ng maging siya ay hindi batid kung gaano kalakas ang kanyang mga tribulation of three lifetimes kaya naman kailangan nilang maghintay pa ng tamang panahon. Dagdag pa ni Empress Feiyu na ito rin ang dahilan kung bakit kailangan niyang makabalik sa Kanglan Continent sa oras na umangat na ang ating bida sa Martial God Realm Expert yung Bukod sa kanya ay nakakasigurado siya na wala ng iba pang nilalang ang maaaring lumaban sa kanyang Tribulation of Three Lifetimes. Matapos magpaliwanag ni Empress Feiyu ay muli niyang hinarap ang ating bida at sinabihan na kung natatakot ito na kalabanin ang kanyang tribulation of three lifetimes ay maaari na niyang bitawan ang tatlong artifact gayong hindi naman niya ito pipilitin na panghawakan ang mga ito hanggang dulo Subalit sa kanyang alok na bitawan ng artifact ay mabilis na tumanggi ang ating bida sa kadahilanang nais niyang tapusin hanggang dulo ang kanilang sinimulan lalo pa't nakahanda siya na harapin ang lahat ng problema na dadating sa kanila at nang marinig ito ni Empress Fei ay labis siyang natuwa sa determinasyon ng ating bida kaya naman sinabi niya na sa oras na umangat na si Qin Yan sa Nine Heavens Realm pagdating ng araw ay susuportahan niya ito kagaya ng suporta na ibinigay nito sa kanya. Sa binitawang salita ng makapangyarihang Empress ay natuwa naman ang ating bida at sa isip-isip niya ay tamang-tama lamang ang desisyon niya na tulungan ito dahil maraming beses na rin naman na nitong tinulungan siya sa kanyang mga problema. Matapos mapag-usapan ng patungkol sa tribulation of three lifetimes ay sinabi ni Empress Fayo na maaari na si Chinyan umalis para gawin ang dapat niyang gawin kagaya na lamang ng pagtutungo sa battle tribe at magkikita na lamang sila pagdating ng araw. Subalit bago pa man siya makaalis ay bigla na lamang siyang nilapitan ni Heaven Shattering Marshal Monarch at sinabihan na kailangan niyang sumama para i-refine e ng destructing deity eliminating spear kasama nila. At nang marinig ito ni Chinyan ay bigla siyang napatanong kung kailangan ba talaga niyang sumama sa pagre-refine gayong marami pa siyang dapat nagawin kagaya na lamang ng pagpunta sa Ancient Battle Tribe. Sa tanong ni Qin Yan ay agad naman na ipinaliwanag sa kanya ni Heaven Shattering Martial Monarch na kailangan talaga niyang sumama dahil dapat niyang ma-refine agad ang Destructing Deity Eliminating Spear hanggat hindi pa ito natatapos gayong sa oras na ma na nila ito ay nakakasigurado siya na wala nang makakapag-refine pa nito sa buong kontinente maging ang ating bida. Dagdag pa ni Heaven Shattering Marshall Monarch na hindi sa minamaliit niya ang ating bida subalit masyado pang mababa ang kwalifikasyon niya para maging master ng Destructing Deity Eliminating Spear sa oras na maperpekto na nila ito. Nang marinig ni Chin yan ang paliwanag sa kanya ni Heaven Shattering Marshall Monarch ay mabilis niyang naunawaan ang sitwasyon kaya naman sumang-ayon na lamang siya na sumama dito sa isang pribadong lugar na kung tawagin ay Sword Space ay nagtungo sila Chin yan gayong naruroon ang malaking furnace ni Heaven Shattering Martial Monarch na siyang gagamitin nila sa pagre-refine. Sinabi ni Heaven Shattering Martial Monarch na para maging master si Chin yan ng Destructing Deity Eliminating Spear ay kailangan niyang magbigay ng sampung patak ng kanyang dugo sa kada lilipas na oras habang ginagawa nila ang pagre-refine. At nang marinig ito ni Chinyan ay hindi naman siya tumutul bagus masaya pa siyang sumang-ayon dahil nakikita niya sa kanyang harapan ang isang hindi pangkaraniwang pagkakataon. Makalipas ang sampung araw ng ginagawang pagre-refine nilang tatlo ay malapit ng makumplito ng ating bida ang kanyang gampanin kaya naman sinabi na ni Heaven Shattering Martial Monarch na ipatak na niya ang huling dugo na kailangan ng Destructing Deity Eliminating Sphere. At sa utos ni Heaven Shattering Marshal Monarch ay mabilis naman na sumunod ang ating bida kaya naman makikita na nagsisimula nang magkaroon ng matinding reaksyon ang Destructing Deity Eliminating Spear. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay bigla na lamang itong nanlaban na tila ba ayaw niyang tanggapin na maging master si Chinian kaya naman bahagya silang mga nahihirapan. Gayunpaman ay hindi papayag ang ating bida na basta-basta na lamang makakawala sa kanyang kamay ang destructing deity eliminating spear kaya naman mas lalo pa niyang pinaigting ang pag pagkontrol dito gamit ang makapangyarihan niyang cultivation will hanggang sa tuluyan na nga itong kumalma at tanggapin siya bilang master. At nang matapos na sila sa kanilang ginagawa ay nakahinga na ng maluwag si Heaven Shattering Martial Monarch gayong hindi biro ang ginawa nilang pagre-refine. Matapos ang kanilang misyon na maging master si Qin Yan ng Destructing Deity Eliminating Spear ay sinabi ni Heaven Shattering Martial Monarch na magtutungo naman sila nila daw Origin Old God at Heavenly Lord sa kalawakan para doon ipagpatuloy ang pagre-refine kaya naman pansamantala muna silang hindi mako-contact ni Qin Yan. Dagdag pa ni Heaven Shattering Marshall Monarch na sa oras na maperpekto na nila ang Destructing Deity Eliminating Spear ay maaari na itong tawagin o gamitin ng ating bida kahit kailan man niya gusto. Subalit mariin din niyang ipinapasabi na dapat tandaan ng ating bida na isang beses lamang niya ito maaaring gamitin kaya naman kailangan pag-isipan ni Chinya ng mabuti kung saan niya ito dapat na gamitin. Nang marinig ni Chin Yan ang sinabi ng kanyang senior ay bigla niyang naisip na masyadong malaki ang responsibilidad niya na maging master ng Destructing Deity Eliminating Spear dahil ito ang isa sa magiging susi nila sa oras na kalabanan na nilang muli ang malaking puwersa ng South Heaven Gate. Matapos magpaalam ang bawat isa ay lumipat ang eksena sa Anti-Heaven Alliance Palace at doon ay agad na naghanap ng impormasyon ng ating bida patungkol sa Ancient Battle Tribe. At sa kanyang paghahanap ay nalaman niya na ang Ancient Battle Tribe ay kabilang sa mga nilalang na nagtataglay ng pambihirang bloodline na tanging sila lamang ang may kakayahan na makagamit. Bukod pa dyan ay nalaman niya rin na ang Ancient Battle Tribe kasama ang pito pang iba't ibang mga tribo ay nabuhay na bago pa man dumating ang mga hangal na spirit sa Kanglan Continent kaya naman malaki talaga ang posibilidad na mayroon silang kaugnayan sa kanyang Divine Battle Spirit. Maya-maya pa habang abala ang ating bida sa pag-iisip ay bigla siyang binulabog ng sword spirit kung saan sinabi nito na nakausap na niya ang ancient battle tribe at maaari na silang magtungo doon. At nang matanggap ng ating bida ang balita ay dali-dali siyang tumayo ng sagayon ay makapunta na sila doon at malaman na niya ang kasagutan sa kanyang mga katanungan. Hindi rin nagtagal makalipas ang ilang sandali ay mabilis na narating nila Chinyan ang teritoryo ng Ancient Battle Tribe at doon ay sinalubong sila ng mga elders lalong-lalo na ng Battle Tribe Master na masayang nakita siya na bumisita. Sa pagdating ng ating bida ay agad siyang nagbigay ng paggalang sa Battle Tribe Master bilang pagrespeto at kasunod nun ay inanyayahan siya nito na umupo kasama nila. Masaya ang Battle Tribe Master sa ipinapakitang paggalang ng ating bida gayong hindi niya inaasahang hindi ito mayabang at kalmado lamang na nilalang hindi kagaya ng mga hangal na young master mula sa iba't ibang malaking puwersa. Matapos makaupo ng ating bida ay nagsimula ng magpaliwanag ang Battle Tribe Master kung bakit nila ipinatawag ang ating bida at ito ay patungkol sa kanilang kasaysayan na siyang isa sa pinakatatagong sekreto ng kanilang tribo. Ipinaliwanag ng Battle Tribe Master na noong ilang libong taon na ang nakakaraan ay mayroong natagpuan na isang ancient sacred core ang kanilang kauna-unahang ancestor at sa tulong nito ay nakakuha sila ng makapangyarihang bloodline. Dagdag pa niya na ang ancient sacred corpse ay masyadong misteryoso sa kadahilanang nagtataglay ito ng matinding lakas na maaaring manahin ng kahit sinong nilalang kaya naman nananatili matatag ang kanilang tribo hanggang ngayon. Bukod pa dyan ay sinabi din ng Battle Tribe Master na noong nakuha ng kanilang ancestor ang Ancient Sacred Corps ay nakatanggap din sila ng propusiya na mayroon itong hinahanap na nilalang sa kontinente subalit nakalipas na ang ilang libo na mga taon ngunit hindi pera nila ito matagpuan. Nang marinig ni Chin yan ang paliwanag ng Battle Tribe Master ay bigla niyang naisip kung ang Ancient Sacred Corps ba ay kabilang o may kaugnayan sa mga katawan ng Divine Battle Spirit na nagkalat sa kontinente. Nagpatuloy sa pagpapaliwanag ang Battle Tribe Master at sinabi nito na sa di malamang dahilan noong umaangat ang ating bida sa Martial Monarch Realm ay bigla na lamang nagkaroon ng matinding reaksyon ang Ancient Sacred Court kaya naman nagbabaka sakali sila na maaaring mayroon itong koneksyon kay Chinyan at siya na nga talaga ang hinahanap nila. Dagdag pa ng Battle Tribe Master na kung magkataon man na si Chin Yan nga talaga ang hinahanap nilang nilalang sa loob ng mahabang panahon ay makakatanggap siya ng buong buo na suporta mula sa kanilang tribo gayong malaki ang utang na loob nila sa Ancient Sacred Corps. Sa binitawang salita ng Battle Tribe Master ay labis na natuwa ang Sword Spirit at interesado din ito kung mayroon nga ba talagang koneksyon si Chin sa Ancient Sacred Corps. Matapos maipaliwanag ng Battle Tribe Master ang sitwasyon ay inalok niya si Chinya na tingnan nila parehas ang Ancient Sacred Core para kumpil mahin ang anomalya na nanagyayari dito at sa kanyang alok ay hindi naman tumanggi ang ating bida bagkus mabilis pa itong sumang-ayon ng walang pag-aalinlangan. Subalit bago pa man sila makaalis ay bigla na lamang mayroong sumingit na hangal at pinigilan nito ang Battle Tribe Master na palapitin si Chinyan sa Ancient Sacred Core gayong para sa kanya ay hindi yun maaaring makita ng mga hindi kabilang sa kanilang tribu. Dagdag pa niya na kung magkataon man na mayroon ng koneksyon si Chinyan sa Ancient Sacred Core ay wala din naman itong saysay gayong hindi nila maaaring tulungan ang ating bida lalong lalo pa na kaaway nito ang buong kontinente. Nagpatuloy sa pagtulig sa hangal na nilalang hanggang sa pinatigil na siya ng isang Elder na naruroon gayong malaking bagay para sa kanila na malaman kung bakit nagkakaroon ng reaksyon ang Ancient Sacred Core pagdating kay Qin Yan. Bukod pa dyan ay sinabi din ng Elder na nararapat lamang na tulungan nila si Qin Yan sa oras na mapatunayan nila na mayroon nga itong koneksyon sa Ancient Sacred Core gayong utang na loob nila sa Ancient Sacred Core kung bakit lumakas at lumaki ang kanilang Battle Tribe. Gayunpaman bagamat nagsalita na ang Elder ay hindi rin nagpaawat ang patay gutom na hangal dahil natatakot siya na baka madamay sila sa gulong pinasok ng ating bida lalong lalo pa na wala siyang tiwala na magtatagumpay ito sa pakikipaglaban sa South Heaven Gate. Sa kabilang banda naman ang ating bida na naririnig ang pagtatalo ng dalawa ay tila hindi na natutuwa gayong hindi niya gusto ang mga pinagsasabi nila kaya naman seryoso na niyang pinatigil sila sabay sinabihan na wala siyang paki sa suporta ng kanilang tribu. Dagdag pa ni Chinya na sapat na sa kanya ang suporta nila daw Origin Old God at Heavenly Lord kaya naman hindi na niya kailangan ang kanilang battle tribe para sa papasukin nilang digmaan laban sa South Heaven Gate. Bukod pa dyan ay ipinangalandakan din ni Chinya na kung inaakala nila na nasa dihadong sitwasyon ang kanilang anti-heaven alliance laban sa mga hangal ay nagkakamali sila gayong nakahanap na sila ng paraan kung paano wawasakin ang South Heaven Gate. Subalit sa sinabi ng ating bida ay mabilis na hindi naniwala ang hangal na nilalang at bukod pa dyan ay sinabihan pa nito ang ating bida na masyadong mayabang at puro lamang salita kahit na isa lamang siyang peak martial monarch realm expert. At nang marinig ito ni Chinyan ay tila nagpintig ng bahagya ang kanyang tainga kaya naman nilabas na niya ang kanyang sandata sabay hinamon ang patay gutom na hangal sa isang labanan. Dagdag pa ng ating bida na para maging interesante ang labanan ay nais niyang kalabanan ang dalawang Supreme Elders ng Ancient Battle Tribe nang sabay-sabay kasama ang patay-gutom na hangal. At sa kanyang hiling ay hindi naman tumanggi ang Ancient Battle Tribe, lalong-lalo na ang dalawang Supreme Elders pati na rin ang patay-gutom na hangal gayong mabilis itong humarap sa ating bida. Bukod pa dyan ay sinabi din ng patay gutom na hangal bago magsimula ang labanan na siguraduhin ni Chinya na hindi sila gagantihan nila daw Origin Old God at Heavenly Lord sa oras na may mangyaring masama sa kanya. At sa kanyang sinabi ay mabilis naman na sumagot ang ating bida na hinding hindi iyon mangyayari gayong masyadong mababa ang kanilang mga level bilang third layer martial god realm expert para tapatan ang lakas niya. Matapos ang kasunduan na labanan sa pagitan ng dalawang nagi init na puwersa ay mabilis na lumipat ang eksena sa labas ng Ancient Battle Tribe kung saan may malawak na lugar na maaaring paglabanan. At sa lugar na iyon ay napakaraming mga manood na nais makasaksi ng magaganap na labanan gayong nais din nilang makita kung sino ang magwawagi pagdating sa huli. Maya-maya pa sa pangunguna ni Luminary Sword Spirit ay tuluyan na niyang pinasimulan ang labanan at sa umpisa ay unang sumugod ang mga patay gutom na hangal na parabang ayaw nilang patagilan pa ang pamamahiya sa ating bida. Sa kabilang banda naman ang ating bida na nasa kabilang panig ay kalmado lamang na hinihintay ang papalapit na mga hangal habang iniisip na tatapusin niya ang labanan sa isang atake lamang. Gamit ang destruction wheel ay nagpakawala ang ating bida ng malakas na atake patungo sa mga pasugod na Martial God Realm Expert. At sa kanyang pinakawalang atake ay mabilis na naramdaman ng patay gutom na hangal ang tindi ng daladala nitong lakas kaya naman imbis na sumugod ay pinili nitong huminto habang bakas na bakas sa kanyang mukha ang labis na pagkabigla. Maging ang dalawang Supreme Elder na nasa likuran ng patay gutom na hangal ay ganun din ang naramdaman kaya naman pinili din nilang huminto at inisip na mabuti na lamang ay hindi sila pinatamaan ni Chin Yan Gayong tiyak na masasawi ang kanilang buhay kahit nagamitin man nila ang buo nilang lakas sa pagdepensa. Pati ang Battle Tribe Master na nanunood sa isang gilid ay nabigla sa kanyang kinatatayuan at sa isip-isip niya ay tama talaga ang desisyon niya na hindi kalabanin si Chinyan gayong kahit na hindi nito magising ang Ancient Sacred Corpse ay isang malaking kamalian ang makaaway si Chinyan. Batid ng Battle Tribe Master na malalagay sa hindi magandang sitwasyon ang kanilang tribo kung patuloy na ng kanyang mga elder si Chinyan kaya naman dali-dali na sinigawan ang mga ito na tumigil sa kanilang mga kahangalan sabay inalok na si Chinyan na sumama sa kanya para tingnan ang ancient sacred Corps. Dagdag pa ng Battle Tribe Master na siya na ang hihingi ng paumanhin sa ginawa ng kanyang mga Supreme Elders na tanganan at sanay hindi ito mas amain ni Chinyan dahil hindi intensyon ng kanilang tribo na kalabanin siya. Nang marinig ni nang ang ginawang pagpapakumbaba ng Battle Tribe Master ay hindi na niya pinalaki pa ang gulo bagkus sinabi na lamang niya na sanay hindi na ito mauulit pa. Matapos maresolba ang alitan sa pagitan nila Chin Yan ay tuluyan na nga nilang pinuntahan ang sinasabing ancient sacred corpse ng battle tribe kasama ang mga importanteng nilalang ng tribu. At habang binabagtas nila ang direksyon patungo sa ancient sacred corpse ay nararamdaman na ni Chin Yan ang matinding koneksyon niya dito kaya naman napapatanong na lamang siya sa kanyang sarili kung tama nga ba talaga ang kanyang hinala na kabilang ito sa nawawalang piraso ng katawan ng divine battle spirit. Sa kabilang banda naman ang patay gutom na hangal na tinalo ng ating bida ay tila hindi peren natatauhan sa kanyang kahangalan gayong hanggang ngayon ay umiisip peren ito ng paraan kung paano niya mapipigilan ang ating bida. Ngunit ang kanyang pag-iisip ng masama ay mabilis na napansin ng isang elder kaya naman pinagbantaan siya nito na tumigil sa kanyang pinaplano gayong napatunayan na ni Chinyan ang kanyang sarili. Dagdag pang pagbabanta ng elder na sa susunod na magkaroon ng alitan sa pagitan nila ni Chinyan ay itatakwil na nila siya kahit na isa siya sa pinakamalakas na nilalang sa kanilang tribu. Nang marinig ng patay gutom na hangal ang sinabi ng elder ay mabilis siyang nanggala iti sa kanyang kinatatayuan subalit wala naman siyang magawa kundi ang makinig sa utos kaya naman kinimkim na lamang niya ang kanyang galit habang iniisip na darating din ang tamang panahon na makakaganti siya sa ating bida. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay narating na nila Chinian ang lugar ng Stone Palace kung saan nakatago ang Ancient Sacred Corpse kaya naman uminto na sila sa paglalakad at kasunod nun ay dali-dali itong binukan ni Battle Tribe Master gamit ang isang pribadong teknik. At nang mabuksan na ng Battle Tribe Master ang Stone Palace ay sinabihan na niya si Chinian na magtungo doon gayong hanggang dito na lamang nila siya masasamahan. Dagdag pa ng Battle Tribe Master na walang ibang gagawin ang ating bida kundi ang umakyat doon at hintayin na bumukas ng kusa ang pintuan gayong ayon ang hudyat na siya nga ang hinihintay na nilalang ng Ancient Sacred Corps. Nang marinig ni Chin yan ang sinabi ng Battle Tribe Master ay mabilis siyang naglakad paakyat ng mag-isa at bagamat hindi pa man siya nakakalapit ay batid na niyang siya nga ang hinihintay ng Ancient Sacred Corps gayong nararamdaman niya ang matinding koneksyon niya dito. Hindi rin nagtagal ay tuluyan nang ang nakalapit ang ating bida sa harap ng pinto at kagaya nga ng kanyang inaasahan ay tama nga siya ng hinala dahil unti-unti nang nagbubukas ang pintuan ng Stone Palace. At kasunod nun ay sumambulat sa kanyang harapan ang sinasabi ng Battle Tribe na Ancient Sacred Corpse kaya naman tuluyan na niya itong nakaharap at laking gulat niya ng maramdaman na mayroon nga talaga itong kaugnayan sa Divine Battle Spirit. Abangan sa susunod nating video ang magiging kaganapan kung saan makakausap ng ating bida ang Ancient Sacred Corps at sa pag-uusap nila ay malalaman natin kung ano nga ba talaga ang kaugnayan nito kay Chinian lalong-lalo na sa Divine Battle Spirit. Sa pagpapatuloy din ng ating kwento ay tuluyan nang darating ang tamang panahon ng muling pagbubukas ng God Horoscope Contest at kasabay ng pagbubukas nito ang pagdagsaan ng mga malalakas na nilalang sa Kanglan Continent kagaya na lamang ng mga ancient gods na muling binuhay ng mga patay gutom na hangal para gamitin na panglaban sa ating bida. Bukod pa dyan ay muli rin nating makikita ang prinsesa na isa sa pinaka nilalang sa buhay ng ating bida kasama ang kanyang mga kaibigan na kasalukuyan na ngayong nagtataglay ng pambihirang lakas kaya naman kung nais mong subibayan ang ating kwento ay e-open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.